Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Bago tayo mag-umpisa, mag-subscribe na muna kayo sa aking channel. At pakiclick na rin ang bell button para sa notification sa mga bagong videos na darating. Ang menu natin ngayong araw ay baked pork spare ribs barbecue. Ito yung recipe na hindi na natin kailangan ang griller, kundi oven. Gagamit tayo ng 2 kg na pork spare ribs. Just make sure guys na malinis ng ating karne bago natin to sangkapan. Sa malinis na plato, maglagay ng 2 tablespoon na salt, 1 teaspoon na black pepper, at 1 tablespoon na garlic powder. Iwis lang natin na maigi para maghalo ang ating mga ingredients. Since ready na ang ating mixture, irarab lang natin to sa ating karne. Just make sure na even ang pagkarab ng ating mixture para consistent ang lasa. Since nasangkapan na natin lahat ng karne, ready na to for baking. So gagamit tayo ng malaking tray at i-arrange lang natin ang karne dito. At guys, habang ginagawa natin to, naka-preheat na ang ating oven sa 180 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. Lagyan natin ng freshly grind na peppercorn bago natin ito sealed sa aluminum foil. Guys, just make sure na properly sealed ang ating meat para juicy pa rin kahit malambot na. At just make sure na hindi sisingaw habang binibake natin ang ating spare ribs. Sa ating preheated na oven, ilalagay na natin ang ating spare ribs at i-bake natin to for 1 hour and 15 minutes. After 1 hour and 15 minutes, eto na ang ating pork spare ribs. I-cool down natin to at papahiran natin ng barbecue sauce. At ang paggawa ng barbecue sauce ang ating susunod. Gagamit tayo ng 1/2 cup na soy sauce, 1/2 cup na banana ketchup, two tablespoon lemon juice, 1/2 cup brown sugar, 1 whole garlic minced. Guys, this is optional. Pwede natin hindi lagyan. 2 teaspoon salt. 1 teaspoon pepper powder. At ang ating 1 teaspoon na freshly grind peppercorns. Guys, iwiwis natin hanggang sa malusaw ang brown sugar at salt at hanggang sa maghalo ang lahat ng ingredients. I think ready na to i-apply sa ating spare ribs. So guys, ididip lang natin ang ating spare ribs sa ating barbecue sauce. Just make sure na makoat lahat ng part ng spare ribs. Guys, kung kinakailangan, gumamit ng brush para pampahid. Kung wala naman, kagaya ko, gumamit na lang ng kutsara.
Guys, habang ginagawa natin to, shoutout muna sa mga friends natin na nag-comment sa ating mga videos. Galing kay Rose and Dave's channel sa Bala Family. Sabi, ganyan lang palang paggawa ng lechon kawali. Salamat sa idea, sir. Kalami po, ana patikim naman. Galing naman kay Susan Jimeno. Sabi niya, wow, chef, I think I should try your version. Nice procedure. Yes, I agree. Itsura sa kawali, very crispy and delicious. Thanks, chef, for sharing. Waiting for another recipes. So much thanks. God bless. Guys, maraming salamat sa mga comments nyo. Yeah, talagang binabasa ko po lahat ng mga comments. Kaya maraming salamat po. Ngayon, balik na tayo sa ating niluluto. Pagkatapos nating mapahiran lahat, ibabalik natin to sa tray. Guys, bago pala ako nagsimula dito, pinreheat ko na ang oven para dire-diretso na ang ating pagluto. Pahiran uli natin ng sauce bago natin ipasok sa oven. Ayan, at ready na ipasok ang ating meat sa ating oven. Just make sure guys na ang init ng ating oven ay nasa 350 Fahrenheit or 180 degrees Celsius. Guys, habang hinihintay nating maluto ang ating spare ribs, lutuin na rin natin ang sauce. Gagamitin lang natin ang natirang barbecue sauce. Isisimmer lang natin to sa mahinang apoy hanggang sa mag-thicken ang sauce. So habang niluluto natin ang ating barbecue sauce, huwag pa rin natin kalimutan na meron tayong binibake. Baka kasi masunog to. I think luto na itong sauce natin. So, ang gagawin natin, gagamit tayo ng strainer para paghiwalin ang liquid at ng ibang ingredients na nilagay natin sa ating barbecue sauce. Guys, para maging mas special ang ating barbecue sauce, lagyan natin ito ng 1/2 cup na chicken liver. Pinakuluan ko lang ng mga 10 minutes ang ating chicken liver at minash ko. So guys, ready na ang ating barbecue sauce. At ready na rin ating pork spare ribs. Presenting ang ating binake na pork spare ribs barbecue.